So ang pangit ng gagamba. Correction mga idol, 1 month na natin yung gagamba, no? So salmon. Kahit kung malaki na dilaw na to, luma na, no? So testingin natin. Kung katulog-tulog ng salmon mga boss, mamamatay ito. G. Kasi parehas na lumang gagamba. Yan, parehas gutom. Tapos may pondo ng loob dati. So mamamatay yung salmon pag katulog-tulog siya. Pero pag nagising siya at hindi siya napuruhan, mamamatay itong normal na gagamba. Okay, tingnan natin kung tama yung prediction natin. So, i-game natin agad mga boss. Natin kung tama yung prediction natin. Pag natulog tong salmon mga bossing, binanatan niya to. Pag natulog siya, mamamatay siya. Yung salmon. No. Hindi ko nagising yung salmon. Gising yung salmon. Wala. Putik sa side na sila naglaro. Huli natin mga boss. Kayanin pa ba ng normal na gagamba? Kayanin niya ba yung salmon sa baba? Naku, sa baba sila naglaro. Napagod parehas. Wasak yung salmon, wasak din yung normal na gagamba mga bossing. In short, tabla. Wasak yung salmon, wasak din yung normal na gagamba. Late na nagising yung salmon, no. Pero papatayin niya pa tong normal na to kung mag-aanuan pa sila, no. Sa agat to, sa agat. Pero wala na. Draw mga boss. Yung salmon naunahan eh. Sa ilalim kasi yung salmon. Puruhan din siya. Pero lalaro pa yan siya mga boss. Napuruhan lang talaga. Running up siguro.